Magandang gabi po ulit sa inyo ha. Pasensya na ulit ako at makapag-vlog ulit po ako ng itong gabing ito. At mega shoutout po sa mga nanonood dyan kay Apo Andy. May napunod po akong sikat na manggagamot. Ngayon lang po. Habang nanonood po kasi ako, meron po akong pinapanood sa YouTube eh. Ano ko lang po, totoo po ang sinasabi niya. Pag tinalo ka po ng mangkukulam, yung manggagamot po na sikat si Nick Banayog, sinasangayunan ko po ang kanyang sinasabi. Pag tinalo po kami ng mga mangkukulam at natalo kami sa paggagamot, pag-aalis ng mga masasamang espiritu, kung sino man taong magpapagamot sa amin, at hindi po namin nakalastot na natalo kami po ang mapapahamak, hindi po ang pasyente. Hindi po kayo, kami. Pag namatay kami, kawawa po ang aming pamilya. Kasi po, wala pong manggagamot, totoo naman na sinabi niya, na hindi nagpabayad. Kasi kaya nga po may donation box eh. Totoo po ang sinasabi niya. May po kasi may kukulam at may mga babarang na may subo po. Bali, binenta po nila ang katawan lupa nila sa impyerno. Wala po silang konsensya, wala po silang puso, wala silang awa. Yun po minsan ang kinakatakutan namin. Inaatake niya kami. Kahit natutulog kami, pwede niya kami sakalin dahil alam niya pagod ng katawan namin. Pangalawa po ang aming pamilya. Lahat po ng mga manggagamot ay dumaan po sa matinding pagsubok. Kung gaano katatag ang puso at kaluluwa nito. Minsan namamatayan. Bago po ako naging manggagamot, instrumento ng Panginoon Kristo, ang sinundan ko, dalawa, bali pang-apat po ako sa kanila na pinagkaloob ng Panginoon Kristo. Sila po ay namatayan din ng kapatid, namatayan din po ng anak. Namatayan po ng anak. Yun po ang totoo. Kukunin po ang pamilya para maging matatag ang pagdarasal sa Panginoon. Hindi ko po alam bakit ano yun po ang batas. Hindi ko po yun natanong. Para maging matatag ka. Kahit yun po lahat ng mga magkukulam, dumaan din po sila sa matinding pagsubok. Kaya nga po sila walang konsensya. Wala silang puso. Namatayan din sila ng kanilang kamag-anak, kapatid, magulang. Bago nila binenta ang katawan lupa nila, wala po silang puso. Yun po ang totoo. Yun po ang kinakatakutan namin. Kasi po minsan, hindi nyo lang alam na nanghihina na kami. Hindi lang namin pinapalata. Lahat po kami ay hindi naman po namin kayo hinihikayat na pumunta sa amin para magpagamot. Ang nagpapagamot po sa espiritual ng Panginoon Kristo, una ang daladala nyo ang pananalig at pananampalataya. Pangalawa bilang instrumento kami. Kahit ang mga medisina ay sumasablay din. Marami na rin po siyang ginamot at marami na rin pong ginamot na kahit sa medisina ay sumasablay. Sana po konting respeto. Saludo ako sa kanya sa sinabi niya kanina na nag-vlog siya. Na nagsalita siya sa mga tao. Hindi naniningil siya. Wala pong manggagamot kahit na sa medisina na hindi nagpapabayad. Kaya po may donation box. Ang pakiusap po lang namin po bilang instrumento, pag hindi ka naningil, wala pong maggagamot dyan, huwag mo siyang bigyan ng piso. Ano po yung pambibili niya ng kandila? Ano po ang pambibili niya ng mga langis? Alang naman po sarili niyang pera. Paano po ang kanyang pamilya? Ano pong makakain nito at pag-aaral? Alam niyo pong napakahirap ng buhay ngayon. Naunawaan po namin ang ibang tao at walang pera. Pero ginagawa po namin lahat na kayo'y gumaling. Nang abot namin makakaya. Kasi po, may kanya-kanya kaming respeto, may kanya-kanya po kaming may isa lang naman ang pananalig natin. May kanya-kanya kaming misyon sa lupa. Totoo po ang sinabi niya, wala po siyang pambayad sa tauhan niya at nagpapasalamat din po siya sa mga tao na pumunta sa kanya. Hindi dahil daw sa inyo, totoo naman, wala siya sa kinakatayon niya. Naranasan ko rin tumira sa tricycle, sa kalsada. Yun lang po. Kaya wala pong manggagamot na subukan mo magpagamot ng paggamot. Kahit sino po pwede maggamot. Sabi niya manggagamot ako. Donation box lang. Tatapalan mo siya, dadasalan mo siya. Pag hindi gumaling, nahulog na po sa donation box. Alam naman kunin niyo pa yun. Totoo po ang sinasabi ni Nick Banayog. Totoo po yun. Hindi niyo pa alam minsan paggagamot sa espiritual. Marami kang pagdadaanan. Tandaan nyo, tao lang kami, tao din po siya. Tama. Nakakabasa siya ng mga masasamang mensahe, tao rin siya, nasasaktan. Lahat po kami ay dumaan sa matinding pagsubok. Kaya po yung mga iba dyan, mga judgmental,
mapang-api, sana isipin nyo, meron ba kayong nagawang kabutihan sa inyong kapwa bago kayo magsuga? Gumawa na ba kayo ng tulong sa inyong kapwa na walang kapalit? Wala pong tao ngayon sa ganun sa panahon. Puro kayo pagja-judge sa mga tao. Hindi nyo po alam kung gaano kahirap maggamot sa mga espiritual. Napakahirap po maggamot sa espiritual. Hindi nyo lang alam, nakataya ang aming buhay. Wala po kaming SSS, wala po kaming pag-ibig. Hindi po kami katulad ng mga medisina, kompleto po. Pag kami namatay at nasaktan kami ng mangkukulam at inatakin niya kami, patay na kami, kawawang pamilya namin. Kaya nga tama po sa kanya sinabi ni Nick Banayog, walang manggagamot na hindi nagpapabayad. Pag hindi siya nagpabayad at wala siyang donation box, hindi siya manggagamot. Ano pong ibibili niya ng langis? Yun lang po yun. Kaya naunawaan ko ang sinabi niya kanina at napanood ko to at inintindi ko ang kanyang buka ng kanyang mga bibig at nararamdaman ko ang aura niya, nasasaktan siya sa maraming messages of basher. Yung mga basher niyan, minsan dinadala ng mga demonyo yan. Yung mga taong yan, minsan walang magawa. Paninira ng paninira. Mabuti sana kung nakakagawa sila ng kabutihan sa kanilang kapwa, nakakatulong sila sa mga tao na salanta o anumang bagay. Wala. O ano-anong iniisip na masama sa amin. Hindi kami Diyos. Kung si Jesus nga ay naggamot, lahat ng hinawakan ng aking ama ay gumaling, walang sumablay. Pero inaalapusta pa rin siya at sinasabihan ng kung ano-anong mga masasama. Pero mabait pa rin ang ating Ama sa Langit. Pinatawad niya pa rin tayo dahil hindi nila alam ang kanilang mga sinasabi. Kasi hindi naman po namin hawak ang inyong pag-iisip. May sarili po kayong isipan at puso't kaluluwa. Kaya pag pupunta kayo sa mga manggagamot, dala-dala nyo ang pananalig at pananampalataya nyo. Kaya nga kayo pumunta sa ibang manggagamot, tapos hindi kayo gumaling. Tapos pumunta kayo sa iba-ibang manggagamot, huwag nyo po silang sisiraan. Ang importante lang po, nagtulungan kami. Ako nga, pag may pumupunta rito, susubukan ko lang. Pag hindi ko kinaya, huwag nyo akong sisisihin. Tao lang ako. Basta sinasabi ko sa pasyente ko, lakasan mo ang iyong loob at manalig ka. Binigyan tayo ng karunungan ng Diyos. Lahat tayong mga tao sa mundo ay may mga kapangyarihan. Hindi lang natin ito magamit kasi masama ang ating isip at puso at mga mata. Ang mga matang ito ay makasalanan sa atin. Kung ano-anong nakikita at pumapasok sa isip natin. Yun lang po at magandang gabi po. Mabuhay ka, Nick Banayog. Maraming salamat sa iyo at napanood ko ang YouTube mo. Kanina lang. Totoo ang sinabi mo, hindi nila alam ang paggagamot sa espiritual. Akala lang nila biro ito. Hindi nila alam, nakataya ang buhay ng lahat ng mga instrumento ng Panginoon Kristo. Mabuti nga, ang pulis at sundalo, nakikita ang kalaban, pero ang mga espiritual at mga espiritu, hindi mo to nakikita kung saan to aatake. Pwede ka nitong sakalin habang ikaw ay natutulog. Pwede ka nitong patayin habang ikaw ay nakaupo. Kaya nga tinawag na espiritual at espiritu, hindi sila nakikita ng normal na mata. Kaya mga medisina nga ay hindi ito matukoy kasi ito ay mga bad spirit. Padala to ni Satanas. Dahil marami ng mga masasamang tao, kaya nasisira ang mundo natin. At God bless all po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa panonood.